Utok agad eh. Utok agad. Pahabol pa na yan. Relax naman ha. Ito masama. Ay, bakit ito? Sige pero na. Masakit na eh. Masakit ano? Dito, masakit din. Wala. Pag pinus ko ari, may umakyat dito sakit. Okay. Yan ang nareklamo ninyo. Okay, relax lang na yan. Relax lang. Yeah, good. Relax. Wala, relax. Dito na, ito. Relax. Very good. Mahal mo na, ano na yan, mahal mo pa yan. Pag-inigin natin. Iba na yan. Okay, sige. Wala kayo nakakuhan, wala kayo sure. Marada ako. Kailan pa ho yun? Busan niyo yung papanay na yun. Bus ko rin ha. Yaba. Bus ko rin ha. Yan kikantay. Yan yan waras na. Yan. Pag masakit din tayo na ipagnana no, pag nakos ano. Okay. May siyati ka pa kayo niyan. Talog na yan, waras na. Okay. Pagdating to, no? Kayo na malapit na maging kubain. Ano? Kayo na kukuba na, oh. Okay, relax. Dinig ninyo.